Muli sa inyong lahat, ito po si Pinky Webb at nagpapatuloy po at ang ating balitaan dito sa aming live feed sa Facebook, sa CNN Philippines. Maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik po sa CNN Philippines at sa lahat ng nagpaabot po ng kanilang suporta at yung nagte-text po na okay ba ho kami. Okay ho kaming lahat. Kami po ay pansamantalang off-air sa ngayon dahil nga nagkaroon po ng isang positive case diyan po sa gusali ng Worldwide Corporate Center kung saan po sa Mandaluyong, kung saan po nandun ang opisina ng CNN Philippines. Pero muli ang paglilinaw, hindi po empleyado ng CNN Philippines ang nagpositibo sa COVID-19. Marami po kasi mga kumpanya doon po sa aming building at ang isa dun sa empleyado nga sa isa pang kumpanya ang positibo sa COVID-19. So, ang nangyari po, minabuti po na mag-evacuate na muna dahil kailangan pong magsagawa ng disinfection ang pamunuan ng gusali. At pinaghahandaan naman po namin ang ganitong senaryo, gaya po ng inyong nakikita ngayon. Ang ginagawa po namin, lahat kami, nangangala po ng balita sa mga aming resource persons, kumukuha ng latest, para yun na po, padala na po namin sa inyo, ipaalam na po namin sa inyo ang latest na aming nakalap. Okay, dito na po tayo sa, balikan lang po natin yung latest figures na inilabas hinggil sa positive cases ng COVID-19 dito po sa Pilipinas. 193 so far mula dyan sa ulat ng PTV4. 5 po ang nadagdag at 14 po ang namatay at 7 naman po ang naka-recover. So, Martes ng isa-ilalim po ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Pilipinas sa isang state of calamity na tatagal naman po sa 6 na buwan. Paraan ito para syempre mapabilis ang pagtugon ng ating mga otoridad para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. At syempre hanggang sa ngayon ay tayo ay nasa enhanced community quarantine sa buong Luzon. Anong ibig sabihin po nito? Strict home quarantine at may exemptions. Syempre, walang pasok yung mga opisina, transportation is suspended, at increased presence of uniformed personnel. Kung kayo po ay nanood kanina, sinabi ko po sa inyo na susubukan kong makausap ang DOTR, ang Transportation Department, hinggil po sa mga biyahero ng eroplano na gustong umalis ng Pilipinas at gusto pong bumalik dito sa Pilipinas. Baka ho kasi hindi pa ninyo alam yung latest dahil nagkaroon ng 72-hour window. Dapat hindi ho ba na makaalis po yung mga foreigners dito sa ating bansa. Pero nagkaroon ng meeting ang Interagency Task Force at ito na po ang latest. Galing po ito kay ASEC, Goddess Libira ng Transportation Department. Ito na po. 72-hour window, yung 72-hour window for international flights has been lifted. All persons, regardless of nationality, except Filipino tourists, may now fly out at any time. Ulit, all persons, regardless of nationality, maliban na lamang sa mga Pilipinong turista, may fly out at any time. Alright, malinaw po yun. Inbound passengers are allowed entry but subject to immigration and quarantine protocols. Yung pong mga pasahero from Italy and Iran, kailangan daw po ng medical certificate of good health. Kailangan po yun, requirement po yun, but it needs to be validated by the respective embassies. So kailangan kayo kumuha ng a certificate of good health, but it needs to be validated by the respective agencies. Kanina marami din po nagtatanong paano daw yung mga gustong sumundo sa mga pasahero o kaya magdala ng mga pasahero sa airport. Ito po, only one person is allowed to bring a passenger to the airport, and that person must depart immediately after dropping off the said person. May requirement. Ang requirement po dyan, yung drivers should bring a copy of the airline ticket of the passenger as proof of conveyance. Ibig sabihin, dalhin niyo po yung airline ticket ng pasaherong inyong sakay para sakaling mapigilan po kayo, ipakita niyo po yung airline ticket at sabihin maghahatid kayo o di kaya magsusundo kayo ng mga pasahero. So I hope that's clear. Galing po yan sa Transportation Department hinggil sa mga kababayan natin gusto umalis o kayo mga foreigners na gusto umalis ng Pilipinas at gayon din yung gustong
yung gusto umalis at pumunta dito sa ating bansa. May dadagdag lang po ako dito. Currently, ang sabi po ng Immigration Department, foreign nationals are not allowed to enter the country if they have a history of travel from China, Hong Kong, at Macau, and North Gyeongsang, including Daeju and Cheongdo of South Korea within the last 14 days, nakalipas na 2 linggo. But, meron pong exemption. Exempted classes are Filipinos, yung inyong pong mga asawa, ang inyong mga anak, at foreigners with Philippine permanent resident visas and members of the diplomatic corps. So yun po yung mga guidelines nila ngayon, yan po yung latest hinggil sa mga pasahero ng eroplano, yung pong gusto umalis at bumalik po sa ating bansa. Yan po ang sinabi ni Asek Goddess Lipiran sa atin ng Transportation Department. Kung hindi niyo po napanood kanina yung aking Facebook Live, ulitin ko lang some of the points that was raised by the Army. Because sana ho today sa The Source, ang guest ko po is Commanding General ng Army na si Lieutenant General Gilbert Gapay. But dahil nga po we had to leave the office for kailangan po i-disinfect yung building, kinausap ko na lang po on the phone si Army spokesperson Colonel Demi Zagala para tanungin ano ho ba talaga ang role ng Army dito. Ang role ng Army sa Enhanced Community Quarantine ay ilalagay po yung mga sundalo bilang suporta sa mga polis para maipatupad nga itong stay-at-home policy na inilatag ng gobyerno. Yung kanilang mga sundalo ay nandun po sa mga borders, dun sa mga checkpoints. Sabi ni Colonel Demi Zagala, nagtalaga daw sila ng almost a little over 400 na mga sundalo sa mga checkpoints na nag-umpisa pa noong March 12. There are 7 entry points at bakit nga ganun kadami? Sabi ko, Colonel Demi, bakit napaka dami? Sabi niya dahil nga may shifting naman na nagaganap, hindi naman po pwedeng 24 hours yung mga sundalo dun sa mga checkpoints. At kanyang nilinaw, ang lead agency dito ay ang kapulisan. At sabi nga niya, sabi ko, Colonel, maaari ho ba kayong mag-aresto kung merong mga maging problema? Sabi niya, no arrest can be made by the military dahil wala naman silang law enforcement role ang sundalo dito. Ang law enforcement dito, of course, ay ang ating kapulisan. Okay, problema sa commuters, yung mga kababayan natin na kailangan magtrabaho dahil nga nandun sila sa industriya na exempted dito sa home quarantine at kailangan po nilang pumasok sa kanilang mga opisina. Inutusan po ng Interagency Task Force ang military na gamitin ang kanilang mga trucks to ferry the commuters back and forth. Yung points, yung back and forth points for now, ito po, Cavite to Manila area at vice versa, MOA to Parañaque, Guadalupe to SM North, Ortigas Center to Sampaloc, Ortigas Mandaluyong to Taytay, Araneta Center Cubao to SM Masinag at SM North EDSA to Fairview Terraces. Sabi niya this morning, meron na daw silang na ferry na mga pasahero, about more than 300 at ang ginagamit daw nila ay 18 trucks of the military. Doon po siguro sa mga nagtataka sa inyo sandali, may mga rutang hindi na-cover ang military dito. Ang sabi po ni spokesperson Demi Zagala, it's a work in progress. They want to look at the situation, tignan nila yung mga ruta, baka may mga ruta dyan na walang nakakasakay na mga kababayan natin na kailangan pumasok. They will adjust depending on the demand of the commuter. So yan ang importante. At kanya naman pinangako, anytime soon, ay mag-a-announce daw sila sa publiko ng bagong ruta or adjustments sa routes. Gayun din, sabi ko kasi sir, kailangan ho talaga yung yung schedule, yung oras. Sabi nga niya, yes, they need to do that as well, but they have to study the situation kasi actually ngayong araw talaga yung pinaka-formal na first day nila na gagawin ito. So, yun po, hintayin natin kay Colonel Demi Zagala kung anong magiging kanilang latest na ruta at syempre yung mga oras dahil alam naman natin iba-iba din yung oras ng mga empleyado na kailangan pumasok. So far, that's it, ano? And of course, yung P2P buses ng Transportation Department, that's also there already. So, para nga makatulong sa ating mga kababayan. Again, yung latest dyan, ang positive cases natin so far dito sa bansa, 193.
Yan po ay ulat mula sa PTV4. 14 na po ang namatay at 7 naman ang naka-recover. Alright, isang tweet po ni Pasig Mayor Vico Soto. Sa kasalukuyan ay inihahanda na daw nila ang purchase request para sa 400,000 food packs. Sabi niya po hindi magiging madali ang logistics nito at hihingi ang lungsod ng tulong sa mga pamahalaang pambarangay para sa distribution. So 400,000 food packs, but kailangan po nila ng tulong ng pamahalaan hinggil dito. So, yan po so far ang latest at I'm sure narinig nyo na rin po yung lumabas na story tungkol sa actor na si Christopher De Leon. Isa rin po ito sa mga mainit na pinag-uusapan, hindi ho ba, sa social media, yung balita nga na nag-positive siya sa COVID-19. Yan po ay kinumpirma mismo ng aktor na si Christopher De Leon sa kanyang Instagram account. Sabi niya, yun nga po wala daw siyang recent travel history sa labas ng Pilipinas. Kaya sabi niya mag-ingat po tayong lahat dahil wala nang pinipili itong sakit na ito. Ano ba? The usual, yung ating patuloy na sinasabi, wash your hands, cough etiquette, hindi ba? And of course, very important, ang tinatawag natin na social distancing. Sana po sa mga kaninang nanood sa atin na nagtatanong tungkol dun sa mga outbound and inbound passengers natin, I hope that, free transportation also doon sa office ni Vice President, ginawa na po yan ni Vice President Leni Robredo. So, pag-isipin mo, nandiyan naman yung mga gobyerno, yung pamahalaan na nagbibigay ng libreng sakay. But I think what's really important is that